Mapapainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:42. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Tando ay ginto, ibang ginto. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome back sa iyang programa. Aramon niya ito ngayong pungaldaw na inin Miyerkules. Sa mga devotees po kan our Mother of Perpetual Health, don't forget to attend the Mass and say your novenas. Kumusta po ang mga kababayan niya? Ako pa sa inyong lingkod, Mardela daing iba sadik sana. Pero tiyan. Iribanan po kita, Aramon niya to hanggang alas 11. And then diretso po kita sa Turismo Bicolandia, Aramon ta. Kasabay ta po dyan mamaya ang mga pag-iribat sa Department of Tourism, Regional Office number 5. Duman po sa mga kababayan niya to, mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga bisita, o ingat sana, may magparalagayas ha. Pagsurulog ng face mask, maghugas ng kamot, asin iwas sa mga dakol na mga tao ha. Ingat lang po. And then duman sa mga kababayan niya to, technical side kasabay niya to ngunya na pagkaaga sina Chief Bunjing Tanay at saka si Nems Flora. Kasabay man po mga tugang sina Arvin at saka Richard. Diyan po sa DCGB Social Media Department. Ang aning masirit kita sa bilog ng kinaban. Tatagi ka mga digital platforms niya to, YouTube, Facebook. Asin nadadangog mga tugang sa DCGB AM 729 kHz. Siyempre dangog man kita mga tugang sa pagikan DCGB Live app sa live streaming, audio streaming. So mga kababayan po niya to, ang mga pag-iribatan niya po nakataltag sa luwas sa mga dugang po mga istorya. And then on assignment si Luwens naman po sa Banwaan kan Rapu-Rapu. Tamay aktibidad duman mga tugang para sa proyekto na
Pinagbusol kang ako Bicol para dyan sa nasa bitpong lugar. Pagkatapos, siyempre iba pa na mga aktibidades sa palibot. So padagos pa ng pagbabakuna, tabi. Huwag matakot. Pero huwag na muna tayo mag-asam ayata ng third dose. Ano? Dapat sikapon tangunan na mabakunahan sa mga dapat na mabakunahan. Tanganing ma-achieve itong pigsasabing 70% kang population. Pero malabo na daw eh. Sabi kan Department of Health, baka 50% lang kita. Tadigdingan sa Tuya, sa Albay, sa Bicol, malayo pa. Ha? Lalo sa mga senior citizens tadigdi sa Albay, medyo malayo pa. Kaya po tabi, isip-isipon tamang giraray, na yan pong bakuna, daglag ng protection tayan. Aside from our face mask, face shield, at saka physical distancing and dugas ng kamot, dagdag po yan, tabi, na protection tatanganing dahil kita maumabot sa puntong maging seryoso ang kamugtakan tapos magadan kita. Kaya yan ang pigiin at mga priority yung may comorbidity pagkatapos mga senior citizens. As per record din kadaklan sa mga pumanaw, napabilang duman sa 43,000 plus mga tugang na nagadan sa bilog na Pilipinas, mga senior citizens ang kadaklan. Bueno, yung Sports sa Barcena, balikan niya to. Partner, overseas. Let's come in. Yes, salamat tabi Papa Mar. Manyaon kita digdingon yan sa munisipyo kan Rapo-Rapo Albay sa may coastal road, nagigibuo na coastal road sa inot na pakikipagtabangan ka na ako Bicol Party List sa panginginat ni Congressman Saldico as in Senador Jingo Estrada. Tama groundbreaking on yan ka na coastal road ka na Barangay Gugun, Poblasyon, Rapo-Rapo Albay. Kunyan tabi Partner Mar, nag-uurulay na digdi sa Mayor Boy Galicia kan Rapo-Rapo, sa Congressman Saldico, ka na ako Bicol Party List sa si Senador Jingo Estrada, may kinaraman sa mga dapat pang ibang gibuhon, buda sa mga iba pa mga detalye, may kinaraman digdi sa ipinagigibong aktibidad. Sempuan tayo ni si Senador Jingo Estrada. Iyo ta, 5 minutes na lang kita. Luis, 5 minutes na lang kita. Oo, Roger. Pwede na kita maaga ng dalangin na date namin sa may kinaraman digdi sa satuyang location ng ng maano ata. Senator, magandang umaga po. Live po tayo ngayon sa DCGB, sa DCGB AM Legazpi. Nasa kabilang linya po si Papa Mardila. Ano po ang magandang balita po? Galing po sa inyong opisina. May kinalaman po sa activity nito. Well, ako'y naimbitahan ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List para mag-witness dito sa groundbreaking sa pinagagawa niyang coastal road dito sa bayan ng Rapo-Rapo. At ako'y nagpapasalamat at naimbitahan ako at alam ko malaki ang proyekto nito ni Congressman Saldi, mapagdugtong ang itong island ng Rapo-Rapo dun sa ibang island. Kaya alam ko makikinabang dito ang taong bayan ng Rapo-Rapo. Kasi daw po talagang malaki na itulong mo po ninyo sa bayan ng Rapo-Rapo. Well, kung sakasakaling tayo pala rin sa susunod eleksyon, kami naman ni Mayor ay nag-uusap at ni Congressman Saldi nag-uusap para kung ano ang pwede ko maitulong dito sa bayan ng Rapo-Rapo. Hindi lang sa bayan ng Rapo-Rapo, kundi sa buong lalawigan ng Albay. Roger, salamat po, Senator. So yan tabi partner bar si Senador Jingoy Estrada sa satuyang pinagibong aktibidad. Ngunyan si Congressman Saldico, agad ang tamanin na diit namin sa may kinaraman digdi. Congressman, maray na aga po, labi kita sa DCGB. Mensahe po sa satuyang mga paraan tabay po sa DCGB na kinaraman po sa satuyang groundbreaking nini na coastal road. Si Papa Mardela po, kan araman niya to. Hello. Hello po, Congressman. Good morning po. Apo, message po natin sa mga kababayan in connection kay ni pong pinagigibong ispersos kang ako Bicol na may konektar kita sa mga tinampo sa iba pa pong proyekto. Yes, ay iniso na pangako kay ito ng pagdidita sa October, Typhoon Rolly, na matabangan ta ang ma-improve ang infrastructure digdi sa Rapo-Rapo. Then magkigwa ki Marina Port and magkigwa man siya ng boulevard katulad ka ng ginibot dyan sa Legazpi para
ini ang maging next Batanes kang Albay na malagan taman digdiki road on top of the ridges para pagdayuhon din na magduman sa Batanes, kundi ang mga Bicolano magdigdi na sa Lapu-Lapu and it would be accessible na. Kasi sigwa na siyang circumferential road, then with this ngayon, the ports and the coastal road. Dakulang bagay ang congressman dahil trendsetter na sa maraot na panahon, tapos makarayang pang infrastruktura, pagkatapos pang turismo pa. Yes, Congressman. Apa, Congressman, keep safe po tabi and salamat po sa padagos na paggiling ka mga pangangaipo dyan sa Lapu-Lapu. Yes, thank you. Okay. Yes, salamat po Congressman. So yan tabi Partner Mar, si Congressman Saldico digdi sa ako Bicol Party List may kinaraman digdi sa tuyang pinagagibong na aktibidad sa mga oras na ini. And late na sa ng minuto makondosir nini na groundbreaking. Ngunit tabi Partner Mar si DPWH Second District Spokesperson na Richard De Jesus makaulay tatabi Partner Mar kung ano ang kabilugan kay nga detalye sa inda nga pinagigibong nga coastal road po digdi sa poblasyon. Sir, maray na aga po ulit sa DCGB si Partner Martila po kan DCGB tabi. Yes, sir. Sir Idol Pogi, good morning. Good morning. yes, sir. Sir, ano ang gigibuhon ta dyan sa tinampong yan? Bali, Mar, we are building 3 projects here Okay. sa may Lapu-Lapu Island Poblacion. And yung isang section is 150 meters and yung dalawang section we are building more or less 500 meters dito mismo sa pinaka-center sa may shoreline ng Lapu-Lapu Albay. So inaasahan natin Sir Mar na this will contribute greatly to the economy and tourism dito sa Lapu-Lapu Island while we are building also yung Batan Island Circumferential Road which is about 75% complete yung road opening niya. And several sections has been concreted. Ayun. Hello? Hello, sir. Apa. Okay. So, ano yan? Ining gigibuhon dyan ng ngunya, ining groundbreaking ta, magsiserving garo pier ba kuman? Bali, nakatap ito sa pier ng Okay. Lapu-Lapu Island Poblacion. So, parang Legazpi Boulevard din ito, Wow. Sir Mar. So, meron itong 2 lanes with jogging lane also and sidewalk. So, magayon po ining proyekto para sa mga kababayan kasi this also aims protection of lives and properties along the shorelines of Lapu-Lapu Island na ito talaga yung municipality na first na sumasalo ng bagyo from the Pacific Ocean. Yes, opo. Oy, dakulang bagay po yan. And sana, iyan na napunanaan, magduro-diretsong masugpunan. Yes po. Bali, continuous po ang ating coordination with ako Bicol and also the local government unit headed by Ronald A. Galicia para matapos po ining mga proyekto na tigagibot na po digdi sa islang munisipalidad kan Lapu-Lapu Island. Opo. Sir Richard, maraming salamat po and mabuhay po kamo. Keep safe tabi. Thank you so much, Mar. Mabuhay po kamo. Thank you, Luan. Yes, salamat tabi sa Richard. So yan tabi Partner Mar ngunyan mapuuna ang groundbreaking kan pinagagibong aktibidad. Kompleto tos lados kan pinagigibong yan na pinagatindiran kan DCGB News kaibaan na tropa kan ako Bicol. Ako po si LBB. Salamat. Live from Lapu-Lapu Albay. Thank you very much. Thank you very much, Luens. At kay Congressman Saldico, kay Senador Jinggoy, kay Sir Richard, sa bilog na tropa. So, exit muna kita sa Aramon Yato. At mamaya babalik ko ako sa Turismo Bicolan, di Aramon ta, with our partners sa Department of Tourism, Sir Rome Candasa at saka si Sir Romel Natanawan. Thank you po. Bye-bye. Babalik kami. Stand by.